viewers, welcome to my channel, Random Things by Blakbird. Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung paano gamitin ang isang analog multimeter. Pero sa videong ito ay magpo-focus lamang tayo sa paggamit ng DC Voltmeter. And pag-uusapan natin ang ibang meter sa iba pang episodes ng video na to. So bago nga pala ang lahat, ay shoutout nga pala sa mga kaibigan ko na si MJ Suliano, JL Glenn Chua at si Seb Torano. And guys, para sa mga bagong viewers ko, ako nga po pala ay isang Avionics Technology student sa PATS College of Aeronautics. And sa aking channel, tinuturo ko para matulungan ko ang iba pang mga students na katulad ko na hindi pa alam gamitin ito. Pero natuto ako and ngayon, isi-share ko naman sa inyo. So, bago tayo mag-start, pag-usapan muna natin yung parts ng isang analog multimeter para masundan nyo ako kung ano yung tinutukoy ko or kung ano man yung sinasabi ko. So guys, kung may mali nga pala akong nasasabi dito or may mali man lang akong magawa, please comment down below and correct me if I'm wrong. Thank you. So, pag-usapan muna natin itong parts ng analog multimeter. So, itong nakikita nyo dito na white na rectangle box, ito yung scale. And meron yan isang stick dito na parang color block siya. Ang tawag naman dyan ay pointer. Siya yung nagde-deflect and siya yung nag-i-indicate kung ilan yung na-measure natin. And dito naman sa part na to ay makita nyo, tawag dito ay selector knob. Ito yung ginagamit guys pang set kung anong parameters ang gusto nating makuha or kung anong parameter ang gusto nating test, kung DC voltmeter, DC ammeter, ohmmeter, and AC voltmeter. Pero ngayon guys, tuturo ko lang sa inyo ay kung paano gamitin itong DC voltmeter. And itong makikita nyo dito guys na black and red na naka-attach dito sa ating multimeter. Ito yan. Ayan yung test probes. Ang tawag dito ay test probes. Yung red ay para sa positive and yung black para sa negative. Ito yung dinidikit natin sa mga terminals para ma-measure natin yung tinetest natin or yung parameter na gusto natin makuha. And yun guys, kung makikita nyo dito, meron ditong bilog na knob. Ang tawag dito ay 0 ohm adjustment knob. Ituturo ko sa inyo guys kung paano gamitin to pagdating natin sa lesson ng paggamit ng ohmmeter. So ngayon naman guys ay ituturo ko sa inyo kung paano basahin ang scale ng DC voltmeter. Dito guys, meron tayong 10 volts range, 50 volts range, and 250 volts DC na range. Dito guys sa 10 volts range, meron kayong makikitang bigger lines. And ito naman sa pagitan ng bigger lines, merong smaller lines. So, yung value dito guys, sa 10 volts range, ang value ng bigger lines ay 1 volt. While yung value naman ng smaller lines or yung mas maliliit na lines or na guhit, ang value niya ay 0.2 volts. So guys, kung makikita nyo dito, from 0 volts, yung bigger lines, 1, and din dito, 2 volts, 3 volts, 4 volts, and up to 10 volts.
Yung maliliit naman, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1 volts or 1 volt. And dito naman sa 50 volts range ay ganun din. Meron tayong bigger lines and smaller lines. Yung value ng bigger lines ay 5 volts. While yung value ng smaller lines ay 1 volt. And yan. Bigger lines, 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 volts. And yung value ng maliliit na lines ay 1 volt. So, 1, 2, 3, 4, 5 volts. Now, punta naman tayo dito sa 250 volts range. Ang bawat value ng bigger lines ay 25 volts. While yung value ng smaller lines sa pagitan nila ay 5 volts. So guys, hindi kayo dito titingin sa taas. Kasi symbol niya ohms, meaning ginagamit siya sa ohmmeter. So titingin lang tayo dito, simula dito hanggang dito, and dito hanggang dito. So dito, bandang gitna na yan. And dito kayo titingin kung anong siselect nyo, 10 volts, 50 volts, or 250 volts range. So guys, ngayon nalaman nyo kung paano or ilan value ng mga lines sa bawat volts range. Ngayon naman ay ide-demo ko sa inyo ng actual. So, meron tayo ditong mga voltage source na DC. Itong DC power supply and mga batteries. So, ito nga pala guys. Itong DC power supply na to, ito yung project namin nung first year college ako sa Avionics Technology na course. So, testing muna natin itong battery. So, ang value na ito guys, kung nakikita nyo siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya. Pero ang value na itong battery na to ay 3 volts. So, dapat nyo palang tandaan guys, pag magme-measure kayo ng DC voltage, titignan nyo yung voltage rating niya. And pag isa-set natin siya dito, since 3 volts siya, kailangan mas mataas yung value dito sa selector knob kaysa dito sa voltage rating. So, ibig sabihin, kailangan natin siya i-select sa mas mataas na value sa kanya pero pinakamalapit sa value niya. So, dito meron tayo dito 2.5 volts and mas mababa siya sa 3 volts. So, ang pinakamalapit na mas mataas sa kanya, which is yung 10 volts. So, yun yung gagamitin natin. And sa battery na to, ang negative sa battery na to ay itong side na to. Yung may black, kung nakikita nyo guys. Sorry kung hindi nagpo-focus. Ito yung positive side. Ito yung negative side. And sa likod naman niya, yung meron ditong mga markings ng kanyang battery type and kung anong type ng battery ito, yung model niya, and yung voltage rating niya. So, yun guys, itetest na natin tong battery na 3 volts. So, yung black dito sa may maliit, yung red dito sa malaki. Nasa 10 volts tayo dito sa pinakababa and nasa 4th bigger line siya. So, ano nga ba yung bigger line? Dito sa 10 volts range. Di ba kanina, ang value ng bigger lines ay 1 volt. So, 1, 2 volts, 3 volts. So, tama.
Ibig sabihin, full charge pa yung battery na ito. So, meron naman ako dito guys na AA batteries. Kung nakikita nyo, AA batteries and AAA batteries. So, let's try muna natin yung itong AAA battery. So, kung babasahin nyo guys, ang value ng isang AAA battery ay 1.2 volts. So, 1.2, pwede na mas mababa siya sa 2.5. Pwede natin siyang iset sa 2.5. So, iset natin siya sa 2.5. So, yun guys, kung 2.5 volts range, wala namang 2.5 dito. Dito sa ating range, sa scale. Wala namang 2.5 dito. Meron lang tayong 250. So, ang ibig sabihin nun guys, yung 2.5 na volts range ay dito tayo titingin sa 250 volts range. Since divisible naman sila. Yun, basta 2.5 dito tayo titingin sa 250 volts range. And testing natin siya guys. Ang value ng isang bigger line sa 250 volts range ay 0.25 volts. So, test na natin siya. Positive dito sa positive side, terminal. And ito ang positive sa positive side and negative yung black sa negative side. So guys, kung makikita nyo siya guys, 1.2 volts yung rating ng battery natin. And kung makikita nyo sa scale, nandun siya sa pang-5 na bigger lines. So, nandito siya guys. Which is nasa 2.5 volts range tayo. So, 0.25 yung kada value ng bigger line. So, 0.25, 0.5, 0.75, 1 volt, and dito sa pang-5, 1.25 volts. Which is, kasing value, halos kasing value niya lang tong battery natin na AAA. Meaning, full charge to battery natin. So, try naman natin itong AA. So guys, ang value nga pala ng AA ay 1.5 volts. So pasok pa rin siya dito sa setting natin na 2.5 voltage rating, and dun pa din tayo titingin sa 250 volts rating. And magmo-move lang tayo ng 2 decimal place para makuha yung value. So, test natin siya guys. So guys, kung makikita nyo guys, nasa nasa pang-7 bigger line siya. Dito siya banda guys. Sa pagitan ng 150 at 200. So, 0.25, 0.5, 0.75, 0.1 volt, 1.25, 1.5, 1.75 volts. So, yung voltage rating itong AA battery ay 1.5 volts, and yung measured na voltage natin ay 1.75 volts. Mas mataas siya sa voltage rating. So, meaning, full charge yung battery natin. Ngayon naman guys ay itetest naman natin itong AC-DC converter or yung DC power supply na project ko nung first year ako. So, ko-connect lang natin yung negative terminal sa negative test probe. And ito, nakakonect na siya. I-connect naman natin yung positive terminal sa positive na test probe. So guys, bakit ganun? May reading na siya,
kahit hindi pa siya naka-on. Ibig sabihin, may laman yung capacitor. So, i-short muna natin siya. I-short muna natin para mawala yung laman ng capacitor. So, yun guys, naka-connect na. Nawala na yung value. So, yun guys. Let's start. Dito naman guys, ang pinakaunang voltage rating dito sa aking DC power supply ay 3 volts, which is mas malaki siya dito sa ating selected na voltage, which is 2.5. So, ang rule natin, kailangan mas mataas and mas malapit sa value niya. So, ang susunod na mas mataas ay yung 10 volts. So, doon natin siya ilalagay. Pagka-set natin sa 10 volts, ay dito tayo titingin sa pinakababa, which is yung 10 volts. So, kapag 10 volts, ang bigger lines ay 1 volt, and yung smaller lines ay 0.2 volts. So, i-set natin siya sa 3 volts. And check natin kung ano yung mame-measure natin na voltage. Select ko siya sa 3 volts. And titingin tayo dito sa baba. In 10 volts. Kung makikita nyo guys, ang bigger lines ay 1 volt ang value niya. And yung maliliit ay 0.2 volts ang value niya. So, 1, 2, 3, 4. So, nasa between siya ng 3 and 4. So, 3, and makikita nyo guys, nasa pangatlong smaller line siya. So, 3 volts and pangatlong smaller line, which is 0.6. Ibig sabihin, 3.6 volts yung na-measure natin, which is mas mataas sa 3 volts. So, ngayon naman guys, ay i-test naman natin yung susunod, which is 4.5. So, check ulit natin kung mas mataas ba yung selected natin dito sa range na to. So, 10 volts, 4.5, mas mataas, mas malapit, pwede. Hindi masisira yung analog multimeter natin. And then, let's turn this clockwise. Kung makikita nyo guys, nag-deflect siya ulit ng mas mataas. Since 4.5 volts yun, and bigger lines, 1 volt, 2 volt, 3 volt, 4 volts, 5 volts, 6 volts. Between siya guys ng 5 volts and 6 volts. So, 5 volts and nasa 4th smaller line siya. So, 5 volts, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8. So, 5 plus 0.8, which is equals to 5.8 volts. So, bakit ganun guys? 4.5 yung naset natin dito. Ang reading natin or yung measured value natin ay 5.8 volts. So guys, itong project namin na to guys ay unregulated power supply. Kaya, hindi siya exactly na same value as indicated dito sa kanyang knobs. Yun naman, test naman natin yung 6 volts, 6 volts, 10 volts, mas mataas yung 10 volts, which is okay. Pwede natin siya i-measure. So, let's try. 6 volts. Yun guys, nag-deflect ulit siya. So, nasa 6, 7, between siya ng 7 and 8. And nasa around siya sa 4th line again. Pero hindi siya sakto sa 4th line kung makikita niyo sa akin. Ibig sabihin, 7.8 since between 0.8 and dun siya sa bigger line, ibig sabihin 0.9. So, 7.9 volts yung na-measure natin sa 6 volts na selected knob dito. 7.9 volts. Ibig sabihin, mas mataas.
since unregulated power supply. Now naman guys, siset naman natin siya sa 9 volts. Kaso nga lang, mas mataas yung value na nakukuha natin. So, hindi na natin pwedeng gamitin yung 10 volts. So, tataasan na natin dito. Which is talagyan natin sa 50 volts range. Kung nakikita nyo guys, bumaba siya guys. Nasaan ba yung 50 volts range? Nasa gitna yung 50 volts range. And yung increments and yung value ng isang bigger line ay 5 volts. So, kung makikita nyo dito guys, 5, 10, 15, 20, and so on. So, 5 and yung smaller lines naman ay 1 volt ang value niya. So, nasa first bigger line and third smaller line. Which is, ang nakuha natin ay 8 volts. Yun yung kanina. Ito, nakaset pa tayo sa 6 volts. So, pwede na tayo mag-measure ng 9 volts. So, test natin, 9 volts. And guys, kung makikita nyo dito guys, sa 10 volts range, or 50 volts range, which is 50 volts range yung nasa gitna. So, 10, nasa pangalawang bigger line, which is 10 yung value. And, nasa pangatlong smaller line siya, which is 1 volts yung value. So, nasa 9 volts pa lang tayo. Yung reading dito sa ating analog multimeter is 13 volts, which is napakataas and napakalayo doon sa indicated na voltage rating. Now naman, test naman natin yung 12 volts voltage rating. Check natin kung ilan yung reading. So, bigger lines. Ang bigger lines dito sa 50 volts range ay 5 volts. So, 5, 10, 15. Oh, ang taas na. 15 volts and nasa second line siya. Na smaller line. Second smaller line. Which is 1 volt ang value. So, 5, 10, 15, 17 volts. Ang taas. Lamang ng 5 volts kaysa dito sa indicated na voltage rating natin, which is yung 12 volts. And i-turn off na natin. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo sa ating pinag-usapan na about dito sa DC Voltmeter. And sana na tatandaan nyo yung scale, kung ano yung bawat value, yung value ng bawat lines, yung bigger lines and smaller lines. So, kung nagustuhan nyo yung video na ito, please like and help me share this video to everyone na gustong or kailangan ng video na to para matuto paano gumamit ng isang analog multimeter. And kung gusto nyo pa ng mga video na katulad nito, mag-subscribe na kayo sa aking channel. And i-ring nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin natin. So, para nga pala sa mga next episodes ay itatackle naman natin itong ohmmeter and yung AC voltmeter and itong DC ammeter. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa pinag-uusapan natin ngayong episode. And stay safe sa inyo. Goodbye and thank you for watching my video.